Hello guys, good morning. Welcome again sa Bonix TV. Ito guys, simpleng trabaho lang itong gagawin natin sa araw na to. Pakita ko muna yung layout ng bahay kasi ang luwang guys, oh, ang ganda tignan. Ito yung kitchen tsaka living area. Ganito ho kasi yung madalas na disenyo ng mga bahay dito sa Sydney, Australia. Nasa likod yung kusina at saka yung sala. So typical single story house design po ito. So ito nga guys, gaya na nabanggit ko kanina, simpleng trabaho lang itong gagawin natin ngayon. So basically ho, ako yun din yung nagkabit ng mga panels dito, I think 3 weeks ago. Kaya lang guys, ito, isang glass panel lang ho, walk-in shower. So ang problema lang dito guys, kasi nga, ang in-order ng builder, yung standard design, yung glass panel, tsaka yung may shelf, kasi lahat ng design ng shower na pinoprovide po namin sa lahat ng builder, talagang existing na ho yung glass shelf kasi nga suporta din yun sa mga panel. Tingnan nyo naman guys, tingnan nyo. Nakakatulong po mag-stabilize sa glass. Pero, syempre, susundin din natin kung ano yung gusto ng kliyente o yung nagpagawa ng bahay. Which is, ayaw nila na may shelf. Siguro, ano, allergic sila sa mga brackets o shelf na nakalagay sa salamin. Well, in fairness naman, talagang maganda tignan pag isang salamin lang, walang shelf. So, kanya-kanya lang drip lang yun guys. So, once again guys, babalik tayo, tatanggalin natin itong panel safely, which is yun yung topic natin ngayon. Papakita ko paano gawin to o paano mag-remove ng glass safe and effective ho. Kasi kailangan nilang palitan itong tiles na to kasi nga nakapag-screw tayo dito. So, i-remove natin yan and then papalitan nila itong ng bagong tiles and then babalik tayo ulit, kakabit natin ng bagong panel na walang shelf na. So ito yung layout ng banyo guys para makita nyo yung design nyo. Ayan o. So sa master bathroom, ganun din o yung itsura niya. Papalitan din natin, tatanggalin din natin. So ito guys, papakita natin kung paano gawin ito safely and effective. Okay, ito lang yung kailangan natin guys. Drill para sa screw, corner protectors para nga sa mga kanto ng salamin, glass suckers, piece of carpet lang kung saan natin iupo yung salamin pagtanggal natin, tapos yung allen key para pang unscrew dun sa mga brackets. Okay, narito lang ho, umpisa natin. So ang unang gagawin natin kasi nga may glass shelf, so tatanggalin muna natin yan. So ang ginagawa ko kasi mag-isa ako, so ganyan lang ho, glass suckers dyan, konting ipit lang tapos lalak lang natin guys. Yan, solid na ho. Tapos gamitin lang natin yung allen key natin. Tatanggalin ko lang po ito. Ito, pagkatapos natin tanggalin yung shelf, gamitin mo natin yung knife natin o yung blade. So, scrape off lang mo natin yung silicone bago natin i-unscrew yung mga brackets. Mas maganda ho pag matulis or fresh blade para mas madali natin i-cut yung silicone. Katapos natin i-scrape yung silicone, ito maglalagay lang tayo ng mga corner protection para sigurado ho yung salamin natin safe. Tapos sakay natin ang unscrew yung mga brackets. Then, dandaan natin i-pull out yung salamin at ipatong natin sa carpet na hinanda natin sa floor. Okay? Ayan guys, ganun lang ho, kadali magtanggal ng salamin. So kung napasin nyo, may corner protectors tayo nilagay sa bawat kanto ng salamin. Kasi nga, yan ang weak point ng isang tempered glass. Yan po ang dapat nating ingatan. So, yan yung dalawang carpet na pinaglagyan natin pagtanggal natin sa salamin. So ang gagawin ko lang ho, ilinisan ko lang yung naiwang silicone natin sa wall at sa floor. Tapos ito nga, papalitan yung tiles tapos babalik tayo ng bagong salamin na wala nang butas para sa shelf. Yan guys, after 4 days, balik tayo sa bahay na to. May nagbago na ho. Na-install nila yung floorboards nila. Ang ganda po ng kulay, bright brown. So ito ho,
Tapos kinabit ko na rin yung master ensuite na panel natin. Kaya ngayon, tuloy tayo sa main bathroom. At eto nga, natapos ko na rin ikabit yung panel na wala ng shelf. Ayun guys, napalitan nila yung tiles doon. Tapos eto nga, kinabit natin yung panel. So, paano natin kinabit yung panel guys? Properly, eto po yung video ito, pakibisita lang ho. Pero this job specifically, so ginamit din lang natin yung method natin na naglagay tayo ng ano, ng sucker sa bracket kasi nga mag-isa akong nagtrabaho. Kaya mas maganda ho, may katulong kayo para may kahawak sa bracket sa kabilang side. Ayun na ho. So ewan ko guys anong naisip ng builder o ng may-ari, bakit ganito yung disenyo ng banyo nila. Kasi useless ko guys eh. Dapat sana fully enclosed siya. L-type na shower enclosure na may pinto. Diba? Kasi yung shower niya guys oh. Isipin nyo guys kung naliligo kayo, talagang yung tubig talagang lalabas lang dito. Well guys, maganda rin sa atin yun kasi iwan ko ng business card ito. And then probably 3 months, check natin, bisitahin natin itong bahay na to kasi nga malapit din sa factory. Then tawagan natin kung gusto nila magpapadagdag ng panel or door para at least diba, maging enclosure na nga siya, fully enclosed yung banyo. So sideline job din ho yun, diba? Ang ganda ng idea. Yeah, yun guys, sa mga bagong bisita natin, maraming salamat sa oras. And don't forget, pakisubscribe ho and please support Bonix TV. And yung bell button mo natin sa gilid, pakipindot para updated kayo sa bagong uploads natin. Well guys, ito na muna and kita-kits ko sa susunod na video. Ingat tayong lahat and God bless. Bye!